Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti bihag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti bihag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni Daniel nga napawluan, asinno ti baog. Dear Manong Nemi, lima metlaengen nga tawen ngagdenden na kami ti asawak Manong Nemi. Di na metla ibagan nga aginawan. Di na metla ibagan Manong Nemi ni Maribel. Nga kunan ako makit, sweetheart, good news. Napaanak ki doktor kit positive. Agdadagsen ako. Uro-orayak akas dati bagati asawak Manong Nemi tunggal dumtengak manipod iti opisina. Ngayon awan kit awan. Tiket ibagan na akit, sweetheart, igatanak tuman tinapkin. Nadat nga anak manin, kita naibusin tinapkin ko. No. Awamat Manong Nemi ti pagkurkurangak no sex ti pagsasalitaan. Nagsipod da. Agareng engmet iti kastaunay ni Maribel Manong Nemi. Staunay met panagareng eng na no kasta nga romansaek isuna Manong Nemi. Maricel, Daniel, Maricel, kaya't kun nga danak ta. Ore man siya, Daniel, asin na kumati, babae, nga saan na kayat, nga adan, anak ko, nga agbalin ako nga ina. Nga manyo arte mabalinta. Sampai nga dimteng ti panawin, tap numadaan at ti anak. Intun ka ano nga ro, ti panawin kat 5 years nga agdandan nata. Arami doon tamad ti amin. Kang kanahin tamad nga agsabsabat, di ba? Anta pwede giti gundaway nga, umun-una ka. Sa kanto sumabat ka niya, kiti may kadwa. Nga pa nag-climax mo. Ikararagtagin na apo Diyos Daniel, na dumteng tumatlayangan. Dumteng tumatlayangan. Ngam kaskas di Manong Nemi. Masurunak pagid din. At apende giti gundaway Manong Nemi, nga ibagak, inutil ka. Daniel, talaga mo inutil ka. Abi nga dinak may ipaayan ti anak. Di ka ko magpa-check up. Nagpa-check up ako din na. Kaano? Idi, ket? Ako diferensyak. Baka sikat at diferensya na. Siyak! Jack, ano gut ang deta? Maribel. Uno Maricel. Gabota, sakbay nga naman ang muka. Adan putot ko. Ay, nangarod deta, ang putot. Natay. Naksidente da nga gina. Kat natay da nga doa. Inistor kang ganata, di ba? Saan ko nga dagos nga naikasar ni Ani. Tagur-urno nga pailain. Naging nga nagpasngay. Duwan titawan na. Diobing, idi matay. Matay da nga gina. Iso nga jak anugutan na diferensya. Kaya nagpa-check apak man da. O kayak man. O kita nga doang arun kasta.
Baog ka, inutil ka. Doon kasta't ibagbagak iti asawak manong nemi, siyempre agsangit. Agsangit, tamasaktan. Agsangit, agsangsangit. Orela, agbalbalikog manong nemi, ti kalob dagiti matanan, ti panagsangsangit na. Banagmet manong nemi, nga dilawunak ni mama. Nagsakit ba't kami, ti kasta nga panagsasarita, mi ti asawam, Daniel. Gusto na kami saan nga masuron, mama? Hindi pala kayat ko, timadaan, ti anak. Hindi man lagi ginawan. At na ito ding titunggal pasama ka na. Kata na ito ting, ito kaano nga rod, ito no, masanga pulong titawin nga gandun na kami, kasta. Kayat mo, ni Maricel, timadaan, ti anak. Ang manang ti mabalin na. Kaya nga ti mabalin yun, sampai nga dimteng. Dito ti pakapanunutak, mama nga. Nga niya, pumutot kat sa bali, kasta. Sa mga ramidan na ita. Marakrak ti pamilyam no ramidem. Basta narakraken, mama. Napukawan ti pamateg ko, ni Maricel. Anya? Kasunong ipateg ko, ti tinakban maipain, ti anak kakalkalik kagumak. Anak kadilaeng ti mangted tiragsak, dagiti agasawa? Kanuwa na. So, mang kumpleto tiragsak, dagiti agasawa, ti anak. Amoy data, mama. 5 kami nga anak yun. Kada di papa. Haan? Aman, kasi ka tiburutak. Selama pukpukawan nak pakai din tibiyak. Ano na? Kaslawan pa yung tigalas ko ang biyag no kastoy. Kankansyawan dak na kita kopisinak. Nga siya kanula nga ti awan putot na. Nga bagada kita baugak. Hana ka baog? Ti asawak ti baog. Iti opisina manong nemi kankansyawan dak atalaga da kita opisina. Nang narunak ni Arnel. Pare, masikog man ni bakit ko. May kamanunukan. May katlon. Dawatam di may katlon mo. Kaslakarsas ka rin nga dumawat. Adaptam. Adapam nyo. Diyak kaya tagtarakin sang koputot. Kadapin nga rin nga sa mga pututan ni Kumandre. Kapag nga rin na baog iso na, baka sikat baog. Partner, sa mong ulitin dada. Baka madanog ka. Panagdagam. Napanagdagakon. Inyos turakmat kang ka. Diba ipanggap iti panakatay, iti 2 taon na putot ko. Tsak lang na ikasarili. Di inana. Natay dangan duhay. Sige. Tap na may panagdag mo. Agbabae ka. Di na may tuturong nga. Oo, isusapoy. Siyak tupay nga. Talon ton ti putot ko. Kadadapay other woman ko. Siganto kit din. Hanya tayo mo, baka isot mapututan. Kadungas pagarigan ta, anda mapututak. Ada masikugag. Anat sumarunong pasamak. Ang desisyon ka, Daniel, not sumarunong pasamak. Jay nasikugam, buno datay baog nga asawa. Papanawag no kan ni Mari. Ano nga tinaga na talaga asawa mo ay Maricel o no Maribel? Maribel. Ang sawad Maricel kung kalamitay. Iso kami di mapasbasak na. Maribel tinaga na asawa. Okay, no Maribel. Kumadre Maribel. Oh. Papanawag no kay sunan. Isang pat mo di masikugam kasta. Maramid mo. Dandanin eh. Sige. Mabaling nga makapagdesisyon na ito mangisina, mangpapanaw kini Maribel no adantun masikuka. Naibaon, siyak tinaibaon manong nemiti may sa conference sa di Baguio. Wow. Napawawak manong nemiti makitak ti may sa nga babae. Timalyaw ket imisemet. Dito sama ten terorayek ko na. Imasa daga asigod. Hi, I'm Daniel. Siyak mo di Maricel. Oh, Maricel? Nandani kayo pagpatat na di asawa ka.
Ada asawa mo? Maribel tinagan na. Letter B kan letter C. Ada asawa ko, iso na lang tam. Baog. Baog? Saan nga kanak? Saan ko masigugan? Almost 6 years mo. 6 years minto. Anong ti plano? Plano nga? Gabuta, di nakamat maipayan ti asawam. Ti anak. Ano ti plano? Kahit ko ti mandaan ti anak. Anong ti rabidem? Ang sapsapulak nga rin ti nakasagana nga sikugat. Kaslag sapultan yan, awan ang yaman na. Kahit siyak tinakitam, isong masdag ka. May payan na ka diti anak? Nung kanaig ta, siyempre, awan diferensya, mawan diferensya. Amo Maricel, hampay. Hampay at jak pa yung baga. Nainlaba ka dakos ka. Really? Yeah. Uri dito ng aldaw. Iyawid ka di balay. Hangakas Karina, Daniel, at da asawam. Di pa panawag di asawak, di siya kadanak. Tunanong nga iyawid na. Tun masikwagang ka. Tas lang angawan niya. Kas lang angawan niya. Anak agang-aw. Kagang-angaw? Han. Nabi ang sanay ka. Actually, nadanak man tayo ni boyfriend. Ket, ti problema kmet keng kuana. Sanak to kanula ikasar. No? Masikugan nak. Hindi na masikugan. Di kahit nangasawan nga dinak ikasar. Kaya nakatingasawan nga agsesex kayo. Mamano itan dagnubyo nga saan nga agkanaig. Mamano itan ti may asawa, wano ag-asawa nga virgin. Ba? Nagkita pa graduar ti high school kat saan nga virgin para de los buenos. Napinas ka. Maricel, thank you. Guwapo ka, man. I love you. Baka saan tulapod no dahil no, masikugan na. No kayat mo, into rabi. Sakbay kagawid at jilo karbi. Agtsak inda. Kasi lapod-pod mo tayo magbagam. Puno, hana ka kangaw. Sige, agdesisyon na kaginggain to malam. Anong nemi nakapagdesisyon ket nagtunged iti palo apek manong. Sos, napang kami manong nemi iti maysa nga restaurant with hotel and restaurant. Dito kami nga nag-dinner, dito kami nga iminom. Aging ka manong nemi nga nag-check-in kami, ket uti-uneg ti kwarto ti maysa nga hotel manong nemi. Gusto uno yun ti pa nagkakar ko nga nang tagikuwa kini Maricel. Nagpintas apamagi, nagbanglo, nagkinis. Oen manong, numuna, talagang agsabsabat tirig namin. Give-in na give-in, iso na manong nami kastak mo. Imbang ko ti amin akalalaingan, manong nami nga romansa. Oen, ket kastaw na iti panagasog kan panagarangeng. Sa nakat ibaga, oh Daniel, sabsabali ka. I love you so much. Daniel. Maricel. Halos nagpatpat nagkami manong. Naladaw ka nga nakariing. At syempre, timawag ka iti restaurant, nagpa-deliver ak iti pag-breakfast mi. Nakadigo sa ni Suna,
kastakmet. Katsakbay man nami nga sinangom mi ti dinner. Ano nga dinner? Sakbay nga sinangom mi ti pamigat. Muna pa nga ng bigat kami man na takadigdigos mi nga. Oo. Again, enjoy ako na manong. When? Katsakam nga migat and then nagawit kan? Absent ako ni tayo. Nung nagawit na kasigot kalpasan ti konferensya, si Marika kumapit lang ti bisina. Nangabaling ka na absent. Iti ito na daw. After lansen, nga sumalo ka. Kano pa nagsublim? Nagsublim ka takos. No kayat mo, sumurt ka kanya. Kasanong trabaho? Hanggang nagtrabaho. Mabaling mo tang bakasyonak. Mano, mabaling mo alain ti 1 week ng vacation mo. Ngayon, siyang itang nga sumurutak. Into no Saturday. Thursday ita, di ba? Friday. Ito no maminsan nabigat. Sumalo ka to. Umakto di Ilocos. Really? Yeah. Mabalimot din sumapol ko ah. Pagyanan ta. Dinapintas nga apartment. Kay. Ngamin Daniel kat binaramanan nak is utope nga nagsak. Kat kainiili ko lakid di. Isungin ton Sabado. Umayak to. Kasta nga rod tinabasamak manong nemi 1 week. 1 week mi manong nemi iti apartment. Sa jayak madlaeng den na manong nemi ni Maribel nga agawid. Nga manipod idaadan ni Maricel manong nemi saan kun nga naigpay ti asawa. Ta useless. At dapende kiti kung daw manong nemi nga sabali nga silet ti pagturukak. Daniel, abay. Kada kiti manipod naggapo ko yung Bagyo. Ang kada kiti ka manadlato ko matang kawamid. At dapende kung daw nga agawid ka parbangonin. Papapanam. Mind your own business. Di na kadibil bilangin nga sawa? Obvious ba? Mabaling ka din nga. Kanya. Awan. Nagpagatang ka man ng tinapkin. Ano yan? Mabaling ka din nga pagsalitaan ta nga nalang ti amin. Tapos saan nag-agngata-ngata. Okay, sige. Masama mo ka kasalita. Ano kahit mo maman? Do you still have me? Dapat siyang kadinga rod mat nga jak masursuro nga lipaten ti may nga baog nga inutil. Yes or no lying? Ti kahit kumangig ka. Do you still have me? No. Saanan? Iti ano niya rason? Iti ano niya rason? Amumuno niya tirason. Kaputa tinak maadan. Kaputa tinak maikan, maipaayan dana. Kaputa inutil ka. Baog ka. Sige, sangit ka. Dito paglay nga, magsangit. Sangit ka. Manong nemi. Pinanawak, kaputa jak kayat gamangag, ti panagsangit na, baka masyanan. At tiwanan ni mama, manong nemi nga mangungunget ka niya. Pinanawak pa eh. Nagsubliak manong nemi ti apartment nga yan ni Maricel. Oh, kunak man ano, din namin at asawam. Masuro na. Ito ay akong nagawid. Ano kang gawin, di balay? The other day, nagsubliak ton sa Bagyo. Ituloy ko man lamang opisina.
Doon ano nga rin panagdan nata? Pagkatawa ka. Hanagagangaw. Ururak lang ang voluntaryo nga pumanaw na dyan nga baog na asawa. Kat once nga pimanawan, kasi ano sana kahit di pumanaw? Papanawag. Nagsublin manunimi ni Maricel sa Baguio. Cellphone layangan manunimi, tigas lamang yasidag ka na kami. Binikat, aldaw, malem, marabi, tawagan na. Aging ka manunimi nga kalpasan ti makabulan, imay manin nagpakasyon. Nagpapas kami manin manunimi ti dahi nga rabi. Nakawid mo lang, manong nemi ti kabigatan na. Sumarunong nga bulan, manong nemi, imay magmanan. Sweetheart, imayak manan ta. Hindi ba kita keng ka? Aneta, tuyo? Pregnancy test tube? Yeah. Positive. Basiko ka kon. Nakahalak nga dagos. Idya bagyo hindi. Okay, so? Really? Yeah. Naglaing ka? Panagnagan nga talaga. Nga, awan diferensya. May dati ang boyfriend ko, ti ada diferensya na. Kasi ka, awan diferensya, maon diferensya nga duwa. Katrumpeng nga datatagdan na. Rumbeng nga datatagdan na, sweetheart. Manong nemi nagsubli ni Maricel sa Baguio tapno mapanan alaan di kiti arwaten na. Taday ta tinagtulagan mi. Ang abaling ag-resign sunit opisina na tadtoy-ton lawag manong nemi iti paggaserkan na uno sa ang kupakit ipalubusin nga gubra. No di kita masapul nga anadan na kargaan na inawan na ti anak mi. Hindi sumang petak dito balay. O na. Di ka pala kapanunot nga pumalaw? Nagtalaw? Ma'am, Maribel, or-orayak nga voluntaryo ka. Ikaw gawid nak ni mama. Ana? Kahit ko kumamatan ti pumanaw, kaputa jakon mas baalan. Ti saem ken sakit, kaputa raramidam Daniel. Ngim, ikaw gawid nak ni mama. Nangrunakit. Awan? Ano tawan? No, di mo kaya ti voluntaryo nga pumanaw. Robot mo di kita arwadam kat pumanaw ka dito. Saan ka nagsangit na kasta? Mangit ka. Kaputa, paman nga pumanaw ka. Isang patkunton. Sumang patkunton dito. Ti babae nga nasikugak. Bakit? Daniel, mama, hangad na kayo ti mapaturay ito ito kundaway. Apa kung mapapanaw ti asawa? Gabot ada isang patkun nga ususto nga manugang yo. Ada na si Kugak, taga Bagyo. Nagamamo kam sa Bagyo. Nag-sex kam sa Jay. Aging ka, imay, makalawas kami. Aging ka, nga tunggal bulan, umay. Aging ka nga, idarabi, imbaganan, ama si Kugak iso na. Ipakita na kanya, pregnancy test. Kaya talaga ka rin nga papanawam na asawa? Tanya ti kayo, mama. Pag dinag ida nga dawa, malasin no kayat mo, Maribel. Nga niya? Isang bat ko rito ni Maricel, kadwa kayo. Anya tayo mo, baka no, kaya't mo ito nga sikat to ti mga awir iti putot ko kengkwana kat mga obsina ka mga duwa. Naggraduarak mat iti college. Pinagsarding naklaing. Saan ko maituran nga isang pat mo sa baling ang babae dito. So nga oray gawid nak ni mama. Itamit lahing nisot pakaragsak. Pumanawak. Pumanawakon.
Awan tinariknak nga asi manong nemi dagsang sangit nga rubrubot na digitarwaten na. Sorry. Sorry na lang. Sorry. Pasensya ka. Dahil manong nemi ulit-ulitak nga bagbaga tinakim ko nga maiturong kini Maribel. Mimanawen manong nemi tibaog nga asawa. Kaya dumteng ni Maricel, manunemi, kasta o na iti panangarakop ko kayong kuana, welcome. Welcome, sweetheart. Mama, ni Maricel, ti ina, ti apo ko yun. Okay, awan masaokon. Biyagyo ti biyagyo. Okay, tiyo, pati siya kit pumanokon. Ni mamamit papanan nyo ko ma. Papanag agnay iti asidong ti may sagad iti kaapsat mo. Tapay. Hakimat matagabukit. Taamumat ni Maricel ti agubra. Di kami sweetheart. Hantamat marigatan sweetheart. Kamu tatalutay mat. Tama. Sa may sa habang nga awang pati pagtrabahawak. So apulak pagtrabahawak. Saanin sweetheart. Dito di kalatan nga mangkarga. Ang mga naanad ka iti anak ta. Mantaktakan nga guru ura iti panaglabas ti oras. Nandak dito eh. Nang narunan no awan ti kasarsalita. Tadi naklakit di ba gusto na kasarita ni mamang mo. Kumusko silap nget na eh. Amok ma'am nga dinak kayat. Ti maramin ko kapata sumat na nagtulagan mi dito itanak mo. Bahala kayo. No diyo kaya ti makusilapan. Papanawam. Pumanaw ka kunak kumangam. Saang ngut siguro kahit ni Daniel na pumanaw ka. Sakti pumanaw ka talaga. Irubat ko na kita arwatek. Kaya mabanak ag na dito yan ni manong mo Simeon. Bahala kayo mama. Bimanang agpaiso ni mama manong nemi. Kat siyempre, ibatig no ko ni Maricel dito balay, kat mapanag to bisina, kat ibaga naman no ka manong nemi nga mapanagsapol iti pagtrabahon na. Diyak kumakayat nga ipilit na. Kat kang kanayon siyempre ngagsibsibog kami manong nemi. Makalawas, dua alawas, makabulan. Edita, Maricel? Sweetheart? Abi kasi ladakil ba't launay ta tiyan mo? Isang ko nga amin na barbarikisen. Ano na? Barbarikisen? Hindi mo nga pabisina ako pala akit barbarikisen. Ito tao mong trabaho ko. Go, muna ka. Manong bulan na dada? Gorkakas. Apay, sweetheart. Kastoy siguro agsikog. At ada kiti babae nga agsikog nga bas ti sikog da. At damat kiti bakas kanyak nga agsikog nga sumunod kadakkel ti sikog na. Basta? Daka di pa nagduwadom kanyak, sweetheart? Awan. Awan. Apay ko magduwa-duwa ka. Oh my God, tagsibog ta. Oh my God, aray ko na. Kami di may isang malem manong nemi nga gawid ak dito balay. Saan ko nasangpatan? Ni Maricel. Apay, saan nyo ayan na? Adang ang tanapanan na at sampay nga si Mangpet. Tinawagak ti cellphone na manong. Si Mangpet. Ayaw mo? Adda kami dito'y laon yun. Adda kami dito laon yun. Kunap? Sino ka duwam? Nagitipadag nga, pasahero. Apay? Agawid ako sa Dibagyo. Apay, adda kayo marantang agawid. Apay, sorry, Daniel. Sorry.
Apik susuri ka. Apik katawa ka. Anak aga makiang-anghoken ka. Ayaw mo ka talaga. Kasali naman sa kaabay ko. Ito yun. Hello. Hello, pare. Sino ka? Siya? Himay ko lang sinukon na ito nakasaganang ikasar ko. Sorry, pare. Ngayon, tiyan mo na nga mingkat saan ko nga ipatong paliso na kalpasan ng magana nga masikog. Asa mo nga puto ti sugog na, pare. Anya! Saan nga puto na ita? Di mo lamadlawan. Dakal ti tiyanan. Kat kaano kailangan? Nagkwa? Maliman nga bulan ti tiyan na. Tiskog na. Idan to talo pala bulan. Sibod na mamumiso na, di ba? Hayop kayo. Pare, kasto ti istorya. Ni Maricel, ibaga na kanyak nga masikog. Yung bigla ka nagpukaw gamata. Na parang si Mindanao. Tapno di kasta, nakagpatulong ti kapsat ko, tapno danayon ti kwartak, nga para iting garante ka sarmi. Ti makadakes, na aksidente kami. Nabaya ti ospital eh. Nabukaw ko ti cellphone ko, awan ti komunikasyon mi. And medyo nagpapaungarak. Sut panagawid kon. Sumatent pa panakaalak na tinumber na. Tinawagak. Kaya imbaga na nga datalawag. Inistorya na kanyak ti amin. Imbaga kamatkan ko apel ko mga talikudak. Yung kinayat ko lata, oreno, narama namon iso na. Oreno, sabagay, thank you tinulungan na ka nagsibog. Tarantado ka! Nakigtut manong nemi. Ti karubamit antak, ti sangot ti balay. Iti tawagak ni Maricel. Iti ayo. Saan ko magkahim na putot? Paghahim na dyan nga Maricel nga panakigbutas. Kat gagwak ba't ka basta ka na mati? Yamit tan ti kastoy. Kahit ko timadaan ti anak, gamti ka man makaputot. Siyak gata ti baog. Tinawagak man ng nemi ni Maribel. Agrihiring, di ko sumbatan na. Hello? Maribel? Apay? Nakatawag ka man? Sa doon tayo mo? Ang dagdo ti Manila. Dito ka nag-apply ti trabaho. Apay? Awan. Sige, nahuman ka ti bagam makadisturbo ka daw, brak. Sige, bye. Anong nimi, pimanawak dito balay, napanak iti balay. Da Arnel. Oh, pare, isang man may kantoy. Hindi ko ano amok nga may kantoy, di ka pala ko man nagkuyog, nga nagawid. Painom ka man. Madalagin di problema, wala. Anak kahit mapulutan. Iti prusko. Anak andot ta. Kahit mo ti patawan nga laki. Ano, kahit mo ti maadubo nga karne ti banyas. Oren nga dan. Hindi patawan nga laki. Manong nemi. Nakadukon ti minom. Ila, pulutan ka. Tapos sa gaon yung mapartak. Na problema mo ya? Problema hindi, problema latay ta. Abay. Di ba? One problema mo kapag pinapanaw mo ti asawa mo, insagpad mo taga Baguio City, nga iguruta. Di ba?
Gamot na nasikugam. Hindi laing muna nga panagkanahig yung panag-check-in dito hotel kat nagsikug, di ba? Saan ko nga putot, pare? Ana? Saan ko nga? Ada idin sikug da nga babae. Hindi agkanahig kami. Inyo storyak man nimi kini Arnel, ti amin kat kastoon, ti kat katawan na. Apo, ni mateda na pasamak, pare. Di kat kahit nga sawan, pagpapausam to nga bigbigan nga putot mo di anak na. Yung sa mo kaya nga putot. Ket, anangat pala numita. Kamu, kaya pasubli man di asawam. Oreg subli. Diyan tumat lang, hangkong tumat lang mapututan. Gabuta si ka di baog. Sana ka baog, pare. Napanagnak ka kung kaya. Sana ka baog. Ala, kuminom ka ron. Nobartag ka na at umiyang ka tutuhin. Yan tangin kaya umasang patam di balayo. Tapatin ni mamang mukit tinalawan na ka. Kabigatan na manunemi tinawagak ni mama. Mama, kumusta kayo? Ay, nasayatak dito eh. Okay lang. O na, manong bulan ng sikog ta asawa. Ay, asawa. Ti kabit mo? Awanin mama. Ana? Awanin ni Maricel. Pinanawan na ko. Kapay. Diyak man kayang putot sikog na. Kahit na lang nasot. Tapno, magbali na ka pa nagkibutas. Katawagan mo na ni Maribel tapagawida mo. Ako ang Servina, mama. Anak pa ko na kuman nga ako sa Servina. Baka dinak kayatin. Dapat lang. Orin no siyak ni Maribel kas pagarikan. Kasi inaramid mo. Talagang sangkan kayatin. Awanan pamarak pati mga ayat ikaskan ka kalalaki. Kansa mo matan ngayatin ngasta. Tsaka mo. Gawit kayo ma. Tapos waktu dito. Ma, please. O sige. Gusto ko na. Mga kadto, dadagas ka na, midam tibagim. Huwag kadwam dita. Umayag to nung bigatin. Gawit to nung bigatin. Thank you, ma. Pinagbalin ko nga busy man nung nimi tibagik. Tapos nung kasta, kat may wagsak ko lang dito problema. May panggap ka na gini babae. At dapat na ginagundaway man nung nimi nga overtime, ma. Pare Daniel, ano yung overtime, ma'am? Kaya o asawam. O asawam, amot putot mo. Tapno lang, maliglig ka mapanunot di amin, pare. Pare, ato babae ta. Di ba nga ka? Tapno ka sa pangipam. Ti iliw mo. Ito kumandarak man nga rin. Sa pulan nakman. Di Vanji. Ano? Hindi pa lang ang-crush kang ni Vanji. Di siya, oh. Di ka mo kursunada ka, dalapsat mo. Napila nga pagparuusam. No, isot mapututam, di iso. Diyak kayo napututan ni Suna. Nakasawa na kung agdan na kayo, ano, diyak kaya, nakadan na. Diyak kayo't gaulitak ng mga isang petak na sa bali ng babae, di balay. Baka nung pidotak tumanin. Di sa mo isang sangpet. Ngabuta ka sa pulak manong name ti babae na kirelasyon na kini Vanji. Story tinagsak na manong name hindi awis sa kisunang agdinar kami. Yes. Dinabayagin ginururi ko kundaway. Sakmet kitan. Daniel. Siguro kat na ikari. Nga, adapasit mo tipiyag ko. Vanji. Sigamat ngamin. Wala di ko mapalang anda di asawa mo kahit mabalim maglatta. Kahit kumatagbaling nga number 2. Saan ka ba na pang gagawin? Ngam ka po tawanin ti asawam. Awan pa niya di amom ti istorya.
O matimilingad ka, kini Arnel, naglaing agmarites ni Arnel. Gloko na siya, kumpadre ko. Ang mga magsikugak, kat ibagang nga saan nga siya, uno saan nga sikat, kakimputot kan, hindi sikug ko. Takayat mo ka di? Why not? Manipot ito restaurant, sumurta ka. Uri sa dinot pang ibanam kanya. Iri aba pa nga panao manong nami nagkarelasyon kami kini Vanji. Ngayon kaslawan ayat amariknak. Nga manilatan manong nami nga maipanti iliw ko about sex life. Nabang lumit, naimasmet, dagiti bibig na. Magustok ba't dagiti aring enggen asog na. Nga dadamang parugsukan niyak manong nami. Agsabat met, may takno. Aggedan kami met manong nami nga tumuknoy ti langit. Yawa-awak lang ibagana nga masikog isuna. Ngimsan ko nga nauray, nga ibagana ti masikog. Pare Daniel, Arnel, at namanin. Ano manin? Jack pa pinaligat ni bakit? Dahil ti may kapatitan. Nga putot mo? Gusto na topat. Hindi ko mapala talong yung Jack pa kaya. Abay, ada lalaki na yan? Kadanda na. Diyan inanak mo nga rin, diyan inaunak si Kabat. Ngayon na siya lalaki, dua babae, kahit kung ang tapay may sa lalaki. Kahit nung babae tumanin. Oray babae to na kita. Basta isutulag ko kinibakat ko. Nung may pasangay na lalaki din, may kapat, at palay ito. Kasi ka, di ba yung baga ni Vanji? Ngagsikog, iso na, namasikog. At kung kontrol sabat, gaga. Two years ba nung name? 2 years na relasyon mo kini Vanji. Nga every end of the week, nag-hotel kami man. Hindi may isang aldawan ng name nagpakada ni Arnel kanya. Pare, mabati ka ha? Abay, siya timbon ni Boss dyan Manila. Manual do mo dyan? 3 days. Rumamang ka dyan la. Siguro. May kaduwa nga aldaw ni Arnel sa dyan Manila, i-agring ti cellphone ko kito tawag iso. Pare, na, dawag. Gawid kan? Tumbigat pa lang ha. Among ka di nga nakitak ni... Sino? Nakitak ni ex mo? Nana? Nakitak ni ex mo ko na? Sino? Ni Maribel o ni Maricel? Ex ko ba't kadwa ida? Ti asawam. Nakitam? Kinabuto na nagsasalita kami. Kasano? DJ kadwa ka nag-metander ti seminar. Inayaban nagjayanda. Tanda kami nagpaala. Nag-birthday. Kasi DJ baray da babi nga kinaseminar karuba na lang jay ayanda Maribel. Iso nga nalawag na nakita. Malasin ko. Maribel? Uy, kumpadre, Arnel, kunana. Malasin naman, siyempre, kumpadre kami. Inanak yung adwa. Ito'y putot ko ngayon na una. Ket, nakadandanan. Jack, mo, no, nakadandanan na ta, damat anak nan. Ana? Ada anak nan? Kuuna. Gabot ada anak nan, siyempre, ada kadandananan. Ngayon nakita mo si kadandananan? Hampay, sinalsud mo? Haan? Eh, pag iba ka mga ada kadandananan? Loko ka ba't partner? Kasi siyempre, anak na, di ada kadandananan. Alangan mo't nga,
nga makirelasyon kat masapul na. Nga pinapanaw mo, anat naman nga ramitin na. Makirelasyon mo at mailiw mo, di ba? Iso at nakaputot kang kuwana. Are, hanggang wakas ta. Anak hanggang angaw. Abay nga di mo tawagan. So nga tapay lang dyan number na. Kit patasa ma. Kaanot na mo din ang panang tawag mo kang kuwana. Hindi pimanawan ni Maricel. Namayagan na basta. Tawagan mo na. Tapos siya katagsalutsud kang kuwana. Sige. Sige mga tawag ka. Tinawagak manong name kat siyempre si Mungbat. Apay, hindi bagam? Kumusta lang? Kumusta? Basta nasiyat kami lang. Dakay ngay? Da kami kina mama, okay kami kani mama. Dakay ka ni Vanji. Amom? Imbaga kanya ni Compadre Arnel. Kinimbaga na kanya, ti may pagkip kini Maricel. Kasta talaga ti biyag. Iso siguro tinayurit kapag sa ti pagkasalitaan. Nabiyakan ka ta, adan anak mo. Iso mangtad kanya, tikirid, inspirasyon ko ang trabaho. Okay, iso na, ti anak ko. Makaayayo. Manot tawan nan. Tawan ti anak ko? Duwan. Nasuro ka na duwa tawan. Nasuro ka na duwa tawan? Apay, mano nga tawanan sipod idita pinagtalaw na? Wen, nasurukan nga makat dua tawan. Apay, sino ta kadandanan? Kadandanan nga niya? Kadandanan dito Manila. Kaduayo ka na ta anak mo. Ni sino? Taluda. Dati ka na uncle, kasama tayo ni Samuel. Samuel? Kahit mo saman, kabagyam ti pagiganan nyo? Agyanak ka na ko na. Daan ti kinangkel. Kani Samuel. Magulo. Ano magulo? Angkel mo, kin antim. Sa di anak mo. Sa ni Samuel. Sino ni Samuel? Isot amat anak mo? Apay katawa ka. Kasi nung baling nga amat anak ko ti kasinsin ko. No kasinsin mo. Asin nung nga ti ama, ti anak mo. Natayin. Hana? Natayin. Ulinan ti anak ko, ti ama. Nga masino? Lalipatak pa siya, tinagan na. Tapatinagan na, kita intanem kon. Sige, ket na adobrak. Bye. Ay, hello. Hello, Merbel. Hello. Tinawagak manong naming in sublat ni Arnel. Oh, ano pare? Nakasalitam? Nakasalitam at busy na linyo may di ba? Sa kung tinawagan ni Maribel,
busy. Di kat kahit nasawan nga kahit tinawag. O, natapasama. Partner, nakita mo Jubing? Nakita, lalaki. Diyan ka mo tayo, baga na nga naga ni tayo. Sila RJ. Ralph Jan ko na nasa. RJ. Manot tawan nga, Jubing. Sino gusto ko na sura ka mas, duwa tawan ko na. Saan ko nga tanga putot na dyan, pare? Hana? Agpapaos ka. Aya, boya. Nagkatawa ka man, Daniel. Awan din nakakatawa tibaga. Awan matibaga ng ama, diya anak na. Di mo sinulsun no sino? Nalipatan na kanong tinagan na. Tainraman na kanong intanam, dianagan na. Pagkatawa ka. Saan ka din nga siyak? Tiyakin putot. Di na magmukuma. Awan ti sa bali nga makasungbat ka na kita nung saan nga iso na may lang. Natay ka nun. Natay ka nga ro din. Bakit intanam na kon nga si Bibiyag? Intanam na kan nga si Bibiyag. Katawa ka, partner. Ano na kita nga mapidpidot mo nga balikas. Intanam na kan nga si Bibiyag. Manong name bagak da ito'y kini mama. Nagpanunot ni mama. Deta hindi timadmadlaw ko kini Maribel. Andiyan kito suma. Hindi pinapanaw mo ti asawam. Masikugi din. Madmadlaw ko. Ngam dinamat kahit nga nugutin. Amok no kasanot anya tigtignay langa ken mapaspasamak ti aginaw. Dinamak ko mismo king kuan iti aginaw ka. Saan ko na? Saan nang impod mo? Namtakal ti pamatik idi ka talaga. Kwentaem. Masikog idin ti asawam. Idi papanawom yung suna. Taoren no ka pa. DNA test. Agastos ka lang. Ngayon sigurado. Putot mo na dyan. No saan mo nga putot at ako makadandan na. Kanji tawan di ubing. No kasta. Adamadlahanak ko kinukuha na mama. Igawid ko idi ni Maribel. Imbaga kini nga sang nga pumapanaw ng impilit mo pinapanaw ta asawa. Hindi ako talamidak, mama. Hindi talamidak. Salusodong ka di palang deta? Di ka di wanilan. Tayawid mo, di kita gina. Isa dun saan na kaya't di sumurot kanyak. Basol mo ah. Tulungan ta ka mga luki kang kuha na mama. Please. Umuna ka pa yung umandang. Sakbay ka makauray ka tulong. Sige ma. Mag-alak di bakasyon ko. Inagsadya Manila. Nagbiyahe akman nung naimi kinidaw-dawat ko awan ko matinakas sa mabasam kanyak. Makadano ako mga shape idya Manila. Naalak man nung naimi gusto nga dress. Ti asawak kay ni Arnel. Kat sana ka naragatan manong. Rabi ti dadanon ko. Tugtugan. Dali lang. Lakay. Nembag Rabio? Ilocano? Wen Chong. Ay, malasing kan.
Napatindar kami idi, kalay sayo. Kini Maribel. Ala, sumra ka, sumra ka. Nagtugaw ka? Pamidlang ta, tugtuga git siled ni Maribel. Kasasarik na itay. Paturog na tayo, anak na. Maribel, iha, nanda sa nga ilib. Wait lang siyang. Burumuhar ni Maribel. Wow. Nagseksi. Nagsubli manong. Apa nagsubli? Napanagayam insuot ti brana. Nagkagayam ang ti brana itay sumulang na pawawak na nakitak ti barukong na nga masansan idi man naming nga. Ano masapol mo? Nagbiyayak. Mani po di Locos ganag ti Manila. Takayat kayo nga makita nga gina. Da kayong aginak. Kahit ko makita tanak ko. Nagpapahaus kan sa. Maribel, uri ibagam nga saan ko nga putot. Amok nga putot ko. Putot mo? Sika di baong. Gabatasan na ka mapututan. E kitam? May nga aldaw ko dito Manila. At nakaputot nga dagos kanya. Ang sakit mo sawan. Ada nang ramas kanya. Hore gastusak. Agpa-DNA test kami ang kama. Agbamanong kalaing. Hore manukas pagarigat na si Kati amatanak ko. Para kaniyak. Kat nabayagan nga natay. Dahil di Daniel nga inayat ko. Sa ako lang malagip nga Daniel gayam tinagan na. Itata makita ka. Gabata pa tinagan kat inrapin ko. Nga intanem asibibiyag. Inraman ko. Awanin ti ayat na mariknak. Gabata reta nga ayat nga. Mariknak kang kaidikit. Inikat kon. Intanem ko pa yan. Isuwa na itanem ka ni tibiyag ko. Na itanem ka ni tibiyag mo. Nga taramidak. Tapno mo pa sublim na itang ayat. Tinatay kat natayan, Daniel. Sana nga kungar. Nasakit, di ba? Nasakit. Agas tamit, mas pati ka nasakit. Dinaramid mo kanya, hindi. No dinaklay gawid ni mamang mo, talagang hindi kumapay lang pinanawan ka. Kapag kakasakit nga balikas mo. Ibagam nga may sak nga inutil, ibagam nga awan sa serbik, nagsakit. Tapare kang ka, tilayang anak, mangtad kang ka tiragsak. Nasaan ka makatututor? Pumanaw ka, Daniel. Kahit kung makita ti anak ko, awan ti anak mo kanya. Pumanaw ka. Kaputasan da ka sa pulan, kabailak ng kantinaran niya kamasagbayan ti anak ko. Pumanaw ka. Papanawang kakas, ti panang papanaw mo kanya gini. Pumanaw ka! Awan tinama na aramidak manong name hindi pimanaw. Nabanang nag-check-in ito hotel, manong name kat dituyak na naginom. Yaman may tulong ti arat. Amok manong name nga awan ti may tulong ti arat. Tawag-tawag ka kisona. Pasari sumungbat. Hello, Maribel, please. Kanselan ang tumanin. Tunukan saan ko nung mawagan.
Tinawagak ni Mama. Ma, Mama, timawag ka nga nabartag ka? Itong bigat nga tumawag ka, itong saan ka nabartag? Bakit di mo amot imagbagam? Mo tibagbagak, Ma. Intanim na kun nga si bibiyag. Di asawag. Di na mapakawan. Di na kanon mapusubli. Intanim na nga rikna ng ayat kaniyak. Kaya sino taking basol? Basol ko? Basol mo. Ano tarabidak, Mama? Aganos ka ataan niya nga rod kat basol mo. Agi karo ka at adda basol mo. Kabigatan naman nung name nagsubliak iti ayan da Maricel. Maribel ko nakuma. Awan ba nung name ni Maribel ngam adda ti anak na. Chong, please. Adabilin ka na kami ni Maribel. Nga sa mga palubos nga, masid ka mo na may gamam ti anak. Anak yo. Na ibagayo na tangkel. Anak yo. Anak mi, di ba? O, alam mo mi. Nasindo ko mga orte aking putot. Ibaga na nga ng ramos isuna. Kita mamati ka? Iri sumang bay ni Maribel dito kalbasan ng kapinapanaw nga aslaawan anyaman na. Nasikit mo tinakin miking kayo di. Pakawanin dak chong. Pakawanin dak no, nasaktakman ti kahalakan niyo. Pakawanin dak. Chong please, nagpatpatot na nga lalaki. Maawatam ko mama tirik na. As may isang nga ama, kumawagawa o iti anak. Ipalubos siya kuma, please. Nga oray maubak, makasalitak na anak ko. Nga may imbagak nga siyak di amana. Impalubos naman ang name. What is your name, anak? RJ. RJ? Yes. Who are you? I'm your dad. No? Patay na ang daddy ko. Yan ang sabi ni mama. Si bibiyaga ka na. Ora sa lutsudum de takini. Grandpam. Siyak ni dadim. Siyak anak. Siyak ni dadim. Oh, RJ. RJ anak. I'm your dad. Nariknak met abinalis to bing tiapa nang harakop ko yung kuha naman. Inarakop na titingin ko. Anak, I love you. Tulungan nak ng mga lukoy trik na ni mamim. Tapno ayat anak manin, ha? Ha? Kinita nak man. Are you crying? Uwa nagsangit ak. Itiragsak na makasasarita ka, anak. You're not ready to, Grandpa. Naggulago rin tubing manong. Sinumblat. Ti lolo na. Chong, tulungan da ko man. Nalos ti pa nagbabawig. Tulungan da ko man, mga loko tirik na, ti kaanakan nyo, tap nagsublidan kanya. Kat pati na kayo pagkariak, nasang kuntong nasaktan ni Maribel. Mawatak tirik na, Daniel. Gas naman ti pagbagami kang kuwana. Katangay kata awamat ka dandanam. Kanawamat ka dandanana. At nasiyat at pulos nga saan nga imaluko iso na nga nakirelasyon di sa bali nga lalaki. Gabutasyak palang di patpating na. Ano yung baga naman nga intanim nan datang harik na. Saan nga tanam?
Pinaturog na lang. Sige, ipanagnag mo. Daniel, napasnig ka. Katriingem, timat maturog nga dating arig na. Ni Maribel kanya. Nagsubliak mo lang dito lawag manong nemi kaputan eh. Nalpasan tinala ka bakasyon. Ni mama manong nemi tisimublat amang tawtawag iti asawa. Kat sanak mo nagsarday manong nemi at tumawag kang kuwana. Nga mangibagbaga, nagbababawi ak, nagbalbaliw ako, kundon nga saktan. Pati ti ulatag na manong nemi katawtawagak. Kaya bagbagada ka numot nga bagbagaan day suno. Nakasta materamidan ni mama, mga lalukoy ti panagsublidan. Isa, dua, talo, upat, lima, aking gana makatawin. Pwede maamuak manong nemi iti ulatag na iti masangwanan nga lawas kat iso ti panag-birthday ni RJ. Umayag dita, Chong. Umayag ko tendaran ti panag-birthday ti anak ko. Kasalita misuna. Kastan sa tarantana. Imbas nga kayo ti umay, isun ti umayad da. Chong? Nalalawagan ti panunod ni Maribel. Kasalita, tawagam. Hello, Maribel? Daniel. Inampautan ng gundaway. Almost 1 year kapag ang ipanagnag mo. Nasaan ako nasaktan? Gusto ti ko na ni Angel. Saan kong intanem no di kat pinaturog ko? Inugas ta, sweetheart. Nagawit kam dito ang kini RJ. Isang ganak namin. Bungga nga. Nga welcome party. Igidamon tulangin iti birthday ni RJ. Yeah. Diyos ko, gawanak anak kayo, Lord. Thank you. Fast forward, manong nemi. Isodamad lang, tinagsinublianan. Manong nemi, dakamad lang tinagsinublianan. Nagsinublianan kami matlang iti asawa. Ani Maribel, nga first love ko manong. First love. When? Tadadi ko nga napututak nga aksidente nga natay. Kaya, Jack ibilang isot first love. Doon kat ni Maribel manong. Ti iswa talaga, ti inayat ko. Nga dagos ngayong kasar ko. Nga virgin ngayong datak ko iti altar. Saan matgayam nga baog. Awang matgayam di baog ka na kami. Ngaging ka na gito'y manong nemi kat talon di kita anak mi kini Maribel. Dito nga ron, ti pagkasaritak manong, thank you. Iti anos mo, nga nangornos. Kalpasang nga insan kang ka, ti Italiana. Thank you, iti laing mo, nga nangibasa, kit sabi ko dadaman ipatik nga adal, liliwakan pagsarbingan ti biyag. Tuwing nga ron, agyaman nga pagayam mo, Daniel.